Alam mo ba pag ganito ang ngipin mo? Naku, swerte yan. Lalo na ngayong 2023. Hay nako, siswertein ka talaga. Kapag seaman ka, madali kang makapasok. Tulad ko, hindi lang ako nakapatapos sa pag-aaral. Oh? Oh? Di ba? Lahat ng boss gusto ka. Dahil pag hindi makapag-angla yung barko, nandyan ka. Tingnan mo na yung buhay ni Doña Tikla. Dun sa Wawin. Di ba may ganito din niya sa ngipin? Isang pasok lang niya, nakapasok agad. Pero nawala din siya. Nang saglit lang. Pero nakabalik din agad. Dahil sa kanyang lucky charm. Tulad nito. Kaya pag may ganito ka, kung seaman ka, sabihin ko na sa inyo, mag-apply ka na ngayon. Dahil naghihintay ang swerte mo. Okay?